And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files. Siya na ang huling lalaking papatulan ko nang dahil sa pera. Good afternoon, DJ Rocky. Avid fan mo ko since February 2019. Isa ka sa dahilan kung bakit ako na-addict sa Love Radio. Bukod sa ang ganda ng boses mo, madalas nakaka-relate talaga ako sa mga secret file na binabasa mo. Last year ko pa gustong mag-share ng kwento ko pero may takot sa puso ko. Takot ako na mahusgahan ng mga tao. Pero ngayon handa na ako. Handa na akong marinig ano man ang sasabihin ng iba. Itago mo ako sa pangalang Nika. At ito, ang aking secret file. 11 years ago, naging broken yung family namin. 23 years old ako that time. Doon na nagsimula maging magulo ang buhay ko. Natapos ang contract ko noon sa isang pabrika kaya naging tambay ako. Sobrang hirap palang maging jobless. Tapos, wala kang pamilyang malapitan. That time, syempre, galit ako sa tatay ko kaya hindi ako lumalapit sa kanya. Kahit pa hindi sapat yung pera namin para sa gastusin namin sa bahay. Hindi naman na kami sinusuportahan ng tatay ko. Tapos, 3 kaming magkakapatid, malalaki na kumbaga. Pero, minalas-malas ako sa pamilya. Kasi yung 2 kapatid kong lalaki, wala silang pakialam kung kulang yung ibinibigay nila sa nanay ko. Ako yung bunso, pero parang ako yung umiintindi sa bahay. O siguro ako lang talaga yung may pake sa nanay ko. Hindi ko kayang makita na nahihirapan ang nanay ko. Yung feeling na alam mo na hindi siya nakakatulog. Sensitive ako pagdating sa ganun. Kaya kahit madalas hindi kami magkasundo, may ugali kasi ako na hindi talaga ako kumikibo kahit okay naman kami. Siguro kasi ang dami kong iniisip. Tsaka sanay naman kaming ganun na walang usap-usap sa bahay. Pero ayun nga, kahit hindi kami magkasundo, mahal na mahal ko yun. Magkaiba nga ako sa bahay tsaka sa mga kaibigan ko Sa bahay, tahimik ako pero sa mga kaibigan ko, madaldal ako. Sa kanila ko na ipapakita kung ano at sino ako. Minalas man ako sa pamilya. Napakaswerte ko naman sa mga kaibigan. Fast forward. Hanggang sa nakabarkada ako sa taga dito sa amin, hiwalay sa asawa. May pinakilala siya sa aking lalaki, hiwalay sa asawa. Doon ako nagsimulang kumapit sa patalim. Nung panahon na yun, wala akong ibang choice kundi pumatol. Nung inamin ko nga sa isang friend ko yung ginawa ko, galit na galit siya sa akin. Kasi ang dami ko naman daw choice. Pero bakit sa ganito pa? Bakit sa ganito pa ako napunta? Hindi ko naman ginusto to Sabi ko sa kanya, huwag kang mag-alala. Mag-iingat ako. Kasi kung sakali mang malaman ng nanay ko to, guguho mundo nun. Lalong-lalo na pag may masamang nangyari sa akin. Kaya, yun pa rin yung pinili ko. Itinago ko pa rin sa pamilya ko.
masakit man, nakatotohanan pero nagpakapokpok ako para buhayin ang sarili ko. Nagpakapokpok ako para may maibigay ako sa pamilya ko. Patago lang yun. Hanggang sa nakasanayan ko na ganito na yung trabaho ko. Iba't ibang lalaki ang dumaan sa buhay ko. Yung iba bigla na lang nagte-text. Bigay daw nung tropa ko yung number ko. Dumating din yung time na kahit kakakilala ko lang, sige patol. Di ko na iniisip yung kapahamakan. Aaminin ko naging pakawala talaga ako. Siguro kasi wala akong pakialam nun kung uumagahin ako ng uwi o hating gabi. Gala rin kasi ako nun. Tapos marami akong barkada. Minsan nga, umuwi ako 4:00 ng madaling araw, gising yung nanay ko. Noon lang siya nagsalita sa akin ng ganun. Saan ka galing? Nagbelyas? Di ako kumibo. Diretso lang ako sa taas, sa kwarto. May alam kaya yung nanay ko? Tanong ko sa sarili ko. Pero wala na rin akong pake nun kahit malaman pa ng pamilya ko. Katwiran ko, kung sakali, di naman nila ako masisisi. Nagtrabaho naman ako sa isang computer shop ng tita ko. Pero patuloy pa rin ako sa ganong klaseng trabaho. Dumating din yung panahon na umiiyak na lang ako habang bumabiyahe pa uwi. Naisip ko, bakit nangyari sa akin to? Parang hindi ko nakilala yung sarili ko. Tinatanong ang sarili kung ano ang napapala ko sa ginagawa kong to. Oo, may pera ako. Pero hindi ako masaya. Siguro dahil hindi maganda yung pinanggalingan ng perang hawak ko. Hindi ko rin naman pwedeng isisi sa pamilya ko itong nangyari sa buhay ko kasi hindi naman nilang inutos na gawin ko to eh. Nung time na yun, nahiya ako sa Diyos. Simba ako ng simba kada linggo. Pero taliwas pa rin yung ginagawa ko. Pero alam niyo yun, kahit kailan, hindi ko sinisi ang Diyos sa lahat ng nangyayari sa buhay ko. May nakasama rin akong lalaki, tumagal kami ng 7 taon. Binata, walang label, kaya tumagal kami ng ganun. At siya lang yung dahilan kung bakit ako nakatikim ng bawal na gamot. Pero isang beses lang naman yun nangyari, sinubukan ko lang. Curious, kumbaga. Pero ako yung tao na lagi siyang sinasabihan na, itigil mo na yan. Hanggang sa nabalitaan kong nirehab siya. Then after a month, nag-asawa na siya ng mas matanda sa kanya. Okay na rin sa akin yun. Sabi ko sa kanya. Kaya lang kahit may asawa na siya, kinukulit niya pa rin ako. Magkita raw kami. Kaya binlock ko na yun. Kung sakali mong magkasalubong kami, tanguan na lang. Wala na yun. Fast forward, dumating sa akin ang isang tao magpapabago ng buhay ko. Itago natin siya sa pangalang Ramil. 10 years ang age gap namin. Mas matanda siya sa akin. Magtatatlong taon na kami ngayong August. Nakilala ko siya sa isang kaibigan. Nagsimula sa biruan, ayaan ng inuman. Tapos ayun, sabi nga niya, trip niya ako dati pa. Hindi ko naman nahalata. Actually, walang alam yung mga kaibigan namin na merong namamagitan sa amin. At kung sakali mang nakakahalata sila, di naman kami umaamin. At hindi kami aamin. May 2 siyang anak. Oo,
may asawa na siya. Pero bago niyo ako husgahan, alam ko po yung limitasyon ko. Never ako nagdemand ng oras sa kanya. Hindi ako yung tipo ng tao na mas matapang pa sa tunay na asawa. Alam ko kung saan ako lulugar. Ang laki ng impact niya sa buhay ko. Ang laki ng ipinagbago ko nang dahil sa taong to. Tanggap niya yung nakaraan ko. Napag-usapan namin kung sino yung mga taong dumaan sa buhay ko. At sa oras na ibinibigay niya sa akin, dun kontento na ako. Alam niya ang estado ng buhay ko. Kaya naiintindihan niya ako. Gusto niya akong magnegosyo para sideline ko. Kasi hindi naman malaki yung sahod ko sa pinapasukan ko. Sa mga ibang kaibigan ko, merong nakakaintindi. Syempre, meron ding hindi. Kung bakit pinasok ko yung ganitong sitwasyon. Okay lang, kanya-kanya naman tayo ng pananaw eh. Masasabi ko na hindi ako masyadong guilty na may natapakan akong ibang tao o natatapakang ibang tao. Kasi never naman akong nanira ng pamilya. Kumabit ako. Oo, kumabit ako pero alam ko yung limitasyon ko. Kahit broken family ako, hindi ko hinangad manira ng pamilya. Si Ramil kasi, siya yung tipo ng tao nagbibigay ng walang kapalit. Madalas yun. Ramdam ko yung pag-aalaga niya sa akin. Especially nitong lockdown. Gumagawa siya ng paraan para magbigay sa akin ng financial support. At masasabi kong hulog siya ng langit sa akin. Baka hindi niyo ako maintindihan. Yung iba, handa naman akong tanggapin ko anumang sasabihin niyo. Kay Ramil lang kasi ako nakakapagsalita ng mga tunay na saloobin ko. At sabi ko nga sa kanya, siya na yung huling lalaking papatulan ko ng dahil sa pera. Maghiwalay man kami, hindi na ako papatol sa iba. Pinangako ko yan sa sarili ko. Hindi ko pa kayang mawala siya sa panahon ngayon. Pero handa naman akong palayain siya. When the right time comes. Ganon din siya sa akin. Handa siyang palayain ako kapag nagkapamilya na ako. At kahit siya, ganon din sa akin. Wala namang permanente sa mundo eh. Alam ko darating din yung panahon na hindi na kami magkakasama. Wala lang, nabibilib ako sa presensya niya sa akin. Pag tinutuyo ako, hindi niya sinasalubong, iniintindi niya ako. Marami akong natutunan sa mga pagkakamali ko sa buhay. Huwag basta-basta magtiwala agad sa mga kaibigan dahil hindi mo alam kung kabutihan o kasamaan ang dulot sa'yo. Natuto rin ako magpatawad ng sarili. Magpatawad sa pamilya. Na-realize ko na ang tao ang gumagawa ng tadhana nila. Sa lahat ng mga kaibigan ko na hindi ako inusgahan, tinanggap ako sa lahat ng kahinaan at pagkakamali ko sa buhay. Maraming salamat. Kayo talaga ang tunay kong pamilya. Hindi ko man kayo kadugo. At sa mga nakikinig, huwag kalimutang mahalin ang sarili. Wala namang ibang tutulong sa inyo kundi sarili nyo lang. Pag naliligaw tayo ng landas, huwag aalisin ang tiwala sa Diyos. P.S. Hindi lahat ng nakakagawa ng pagkakamali masamang tao. Dahil hindi rin lahat ng nasa simbahan ay mabubuting tao. Salamat sa pagbabasa, DJ Rocky. At nagkaroon ako ng chance na mag-share ng ganito. Muli, ako si Nika. At ito ang aking secret file. Always your number one SM radio station. Love Radio.
Kabisyo, nakarelate ka ba sa secret file na binasa ko? Kung nakarelate ka, mag-subscribe ka na dito sa aming YouTube channel at pindutin mo na rin ang notification bell para updated ka sa mga susunod na episodes ng DJ Rocky Secret File.